No, pakibasa nga yung problem. Catherine Magaliano. A saturated soil has a dry unit weight of 16.2 kilonewton per meter cubic meter. Its moisture content is 20%, determined ano yung Ano yan? saturation Saturated unit weight. Unit weight. Tapos B, specific gravity of solid. And C yung ano po, Medyo hindi pa tanda, no? void ratio po. Ayun, void ratio. Okay, Ineng. Catherine, ano yung mga binigay na terms or parameters sa problem? Dry unit weight po. Dry unit weight, gamma D. No, or gamma dry. 16.2 kilonewton per cubic meter. Ano pa? Yung moisture content. Moisture content, omega, which is 20%. Or that is 0.2 or 20. Ano pa? Yun lang po. Meron pa. Ano pang binigay? A saturated soil. So the soil is saturated. No? Sabi ko kanina, sa two-phase system, when the soil is in saturated condition, anong nangyayari sa degree of saturation? Equivalent to? 100%. 100% or 1. No? And, unang parameter na kailangan natin kunin, gamma saturated or saturated unit weight. So, ano po yung formula ang gagamitin natin for saturated unit weight? Yes po? Ano na ba yung mga formula na involved yung saturated unit weight? Magbigay nga ng formula. As tayo. Hedrian Manlimos, Utoy. Ano po sir? Weight over volume po. Gamma sat is weight over volume. Tama ba yung formula? No, ang weight over volume, anong mas gamit natin din sa formula niyan? Moist. Tama? Moist unit weight. Ang moist unit weight tsaka saturated unit weight, magkaiba. No? Pero po pwedeng parehas. Kaya lang yung total weight dito ay saturated. No? Yung total weight ay saturated na kumbaga wala na siyang hangin. Kasi nga, yung moist, take note of this, weight over volume, this is moist. Kapag dinagdagan nyo yan ng tubig, ito si hangin, ito si water, ito si solid. Pag sinabi kasing saturated, ito si moist. Ito si saturated. Excuse me. Ito si solid naman, di man nagbabago yan. Kung ganyan kataas yung solid, ganyan din kataas yung solid. No, dahil ang didadagdag lang naman natin ay tubig para maging saturated yan. No, hindi naman tayo magdadagdag ng lupa para maging saturated. No? In order for us to make this moist soil, saturated soil, dadagdagan nyo ng tubig. In such a way, wala nang matitirang air. So, yung air na yan, ma-occupy yan ng tubig. So, etong lahat na to ay tubig. So, yung dinagdag nyo lang ay weight ng water. So, a moist soil, eto siya, pag dinagdagan nyo ng weight ng water, that is weight over volume pa din.
No, kaya lang saturated na siya. So, dahil ang total weight, which is weight ng water plus omega S, dadagdagan mo yun ng weight ng water. Yung weight ng water na yun, madadagdag lang sa weight ng water na yan. Dadami lang yung value niya. Still, weight ng water plus weight ng solid, which is total weight pa din. In a saturated condition. No? So that is why, since saturated yung soil natin, pwede natin gamitin yung formula ni moist unit weight, kaya lang saturated yung unit weight o yung weight ng soil natin. No? So weight over volume din siya. Kaya lang, if we are going to use this one, wala pa naman tayong weight. Wala pa naman tayong total volume na binibigay sa problem. Tama? So, masosolve ba natin siya? Using this formula. Pwede naman, kaya lang medyo mahaba. No? So, ano pa yung mga formula na pwede natin gamitin? Again na, yung saturated dito, pwede natin i-relate into a moist unit weight form. So from that definition alone, dapat medyo nagigets nyo na kung yung formula ang gagamitin. Dry unit weight, multiply po sa plus. Multiply po sa? Multiply po sa 1 plus W po. Ayun, no? Gamma saturated is gamma dry multiplied by 1 plus moisture content, no? Dahil yung moisture content na binigay dito, 20%, is the moisture content at a saturated condition dahil saturated yung soil natin. No? So, we can use this formula. And that will be equivalent to gamma dry, 16.2 kilonewton per cubic meter, 1 plus moisture content of 0.20. So, what is saturated unit weight? Kindly solve. $19.44. 19.44. So, kilonewtons per cubic meter. Ang saturated dapat mas malaki yung value niya kay dry. So, yun yung inyong tatandaan. So, kapag yung nakuha nyo dito, kapag nag-solve kayo mas maliit sa gamma dry, medyo magtaka kayo. No? So, store this value. No? How about the next one? Next parameter, GS. Ano yung mga formula gagamitin natin para ma-compute yung GS? Sige nga. Bigay nga ng formula. Let's ask. Sino pa bang hindi natatanong? Dito ba si Froy? Sa section ba na to si John Froy? Yes po. Opo. Ba't parang wala si John Froy? Siya po yung mag-aayos po ng scholarship. Ako naman, si John Froy. First day. Tanungin natin si Twinkle o Campo. Twinkle, Ineng, ano pa yung mga formula gagamitin natin para ma-compute yung ano yung formula gagamitin natin para ma-compute si specific gravity ng solids? Oops. Twinkle? SE equals WGS po. Okay. Sulat natin yon. SE equivalent to omega GS. No? So, tinan natin, no? Kung magagamit na natin tong formulang ito. Ang unknown ay specific gravity ng solids. Ang degree of saturation binigay na. Ang moisture content binigay na. No, ito yung unknown natin. Kaya lang wala pang binibigay na void ratio. No, ito ay unknown din sa pangatlo. So kapag na-compute nyo na yung GS, ito na yung gagamitin nating formula para ma-compute si void ratio. No, although po pwede nyo unahin si void ratio. Medyo dadaan lang kayo sa medyo mas mahabang solution, kumbaga. No, ano pa yung ibang formula po
na involve yung specific gravity ng solid na po pwede natin gamitin para ma-compute siya. Sabi ko nga, the soil is in a saturated condition soil. So, yung moist soil ay po pwede nating sabihin na saturated siya. Dahil yung moist na yan ay natural condition. Eh yung natural condition niya is in a saturated condition. No? So, ano yung formulang yon na po pwede natin gamitin para ma-compute si GS? Let's ask Soriano. Hello po, sir. Ano po, pwede po yung gamma dry. Gamma dry Is equivalent sa specific gravity times gamma of water over 1 plus E. 1 plus E. No, nandito si GS, unknown. This is unit weight of water, a constant term. Again, we don't have E yet. Gamma dry, meron ba tayong gamma dry? Wala pa. Ano yun? Equivalent yung may relationship. Pwede pong since po yung value ng wait. Pwede pong palitan yung value ng Yes po? pwede din po kasi palitan yung value ng E. Ayun. No, o pwede rin naman yun. No? O pwedeng palitan daw yung value ni E. Kasi po, SE, yung degree po of saturation times yung void ratio is equivalent po sa So, ano natin ulit? GS, unit weight of water over 1 plus E. Papalitan daw yung void ratio dahil ang void ratio ay equivalent po siya sa specific gravity times yun po W. Yun po. Kasi yung value po ng S is equivalent sa 1. okay. No? O pwede, no? Tama ba yung naisulat ko? Ganyan ba yung naano mo? Yes po. No? So, yun yung kanyang ni Soriano. Okay, tingnan natin. Specific gravity is unknown. This is a, what do you call this one? A constant term. Yung moisture content binigay na. Do we have dry unit weight? Do we have dry unit weight? Yes, no? Yes po. So, mako-compute na natin yung specific gravity. No, using this formula. So, dry unit weight is 16.2 kilonewtons per cubic meter. Ang GS ay unknown. Ang unit weight of water ay 9.81 kilonewtons per cubic meter over 1 plus. Ang omega, which is 20% or 0.2 times GS, which is 2. Which is unknown pala. No, which is unknown, GS. Mapapansin niyo sa equation na to, GS yung unknown laang. So, shift solve lang po yan. Ano po yung value ni GS? Two point 47. 2.47. Ay, tama ba yung naisulat ko? Yes po, sir. Okay, so, may GS na tayo. Next parameter, we can get, or we will get void ratio. Ito yung sinasabi ko na kanina. Ang void ratio, mako-compute using what relationship formula? Yun po sa moisture content. SE, equivalent po sa moisture content times the No, specific. kaya lang ang SI, equivalent to 1. So, E equivalent to omega GS. No? So, that is equivalent to omega .2 and GS of 2.47 na naka-store. So, what is void ratio? 0. 49 po. Okay. So, questions po sa problem na to? Pero pwede din po gamitin sa
pag hinanap po yung GS, yung weight po ng soil over gamma D po. GS, weight ng soil over gamma D. Opo. Paano ka nag-arrive dyan, Utoy? Yun po yung sa Dahil ano yung po. VS ay equivalent kay 1. No? Yes po. Yes po pwede. No? Kaya lang medyo ano tayo, kapag mas gusto kasi natin na ang total volume ay equivalent to a unit value. No? No, mas prefer natin gamitin yung V equivalent to 1 instead of VS equivalent to 1. Okay po, sir. Thank you po. You will arrive with the same answer lang din if you will do that. Yes po. Say questions po nung iba pa? Ano lang yan, paikot-ikot lang yan. It's pwede itong mga to, hindi lang natin ginagamit yung ibang formula. Pwede yung mga sinasabi nyo kanina na 1 plus E, medyo kukunin nyo pa yung mga walang term, kumbaga, bago nyo magamit. Medyo humahaba yung solution. No? Yun po yung ating ginagawa. So, questions po? Okay, wala. Let's proceed to another one. Okay, next one.